good morning mga ka-rides. Ito na yung araw. Ito na yung araw na simulaan ng ating pag-vlog. Hindi ka lang paano magsabi. Ngayong araw, no, pupunta lang sa Cavite. Ha? Siyempre. Ingay ang angkas ko. Nagpa-vlog ako. Gusto ko po. Ngayong araw, pupunta lang sa Cavite. Hindi na lang sa ako mag-story ay. Nag-vlog ko. Mohonong ko kung kuhaan ako'y makita na kananan. Ha? Pangit manin akuan. Ako ang pandakan bitang mask bita sa ilalom. Pangit mulabyog sa helmet sabak. Traffic.
dili. Di ba imo man gipaminaw, klaro ba ko boses? Di ba gipaminaw man yung video kanina? Aray, klaro ako gingob. Tapos dili kuan atong dili masabtan bitaw. Ang pangit ng kalsada sa vlog. May nahabol yung enforcer. Nahuli kaya yun. Tignan natin. Parang di nahabol. Saan na ba yung mga yun? Ayun, nahuli. Ayan o. Oo, huli ka balbo. Yan. Yan. Ang dalawa. Takas ka pa ha. Ba't pa kasi tatakbo?
Tapos na tayo sa maintenance. Punta naman tayo sa kabilang branch ni Boss Prime. Ganda ng andar. Ganda ng kanto. Open. Kanina. Ano? Ulo. Pag may nakakita sa'yo na marunong, sasabihin kayo, balik dahil may. Kaya minsan kami nagtatanong kasi yung iba naman, wala silang pakialam kung ano ang gusto nila, sunod lang sa trend.